pagod ako. Grabe, ang init kaninang biyahe. O di, etong pampalawala ng pagod. Hindi, pagod nga ako. Jared Bukas ko. na lang. Tama yung kamay ko gumagapang. Papuntang puso. Nagkikiliti ako. Ano ba? Paano yung paliti? Aray mo. Sige na. Nakikiliti ako. Ano ba? Silipin mo. Natutulog na ako. Uy, tumatayo. Wala. Gamitin na, sayang naman ang pagtayo. Sayang naman ang flag kung hindi natin gagamitin. Hindi tayo magse-ceremony. Ayaw nga. Bakit na Dali. nga ako? Dali na. Aray ko. Bitawan mo. Wala nga Ito pagod naman, na. oh. Wala na. Hindi kaya ko yan. Ako pa ba? Wala ba akong tiwala sa sarili ko? Isa pa nga. Ganun ba?